Hello, good morning. Good morning, everyone. Welcome sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. Good morning po, Nam Nancy, Sir Anthony. Nakatamsak agad si Sir Anthony. Thank you so much po, Sir Anthony. Dahil ang tibok ng puso natin, isa. Hi, Sir Javi Flex. Si Sir Ay, ano yun? Wait lang po, Sir. Hi, mag-ano ako. Switch account sa isang cellphone. Salamat po sa naandyan. 3 million viewers. Thank you. Madali lang, sir. At mag-ano muna ako. Hi! Juvie Adventure. Big love shout out. Salamat sa pagbisita. Big love shout out, everyone. Hindi na ako nagpakita kasi, ano. Wait lang po, sir. P. Mag-switch account ako. Switch account. Aragoy. Ayan, may moderator na si Sir. Ayan, meron ka na pong moderator, Sir P. Ayan, kumusta naman po, Sir Juby? Ang init dito sa Kabikulan ngayon, grabe. Para akong sinasalang sa ano. Ayan. Ayan, sabi ni Sir P. I'm newbie here. Ayan, welcome po sa aking bahay, Sir Abby Flex. Hobby. Kumusta naman po dyan, Sir? Nag-grocery ka na? Ayan, wala tayong pa-music, no? Hindi ako gumamit ng ano, V8 kasi baka mapalaban naman ako sa kantahan. Kaya tama na to. Mano-mano lang. Pero mamaya baka kumanta ako bago tayo magtapos. Thank you po sa lahat ng naandyan. Baba mo yung bahay mo, sir. Si Sir Pian. Panyubi-nyubi pa dyan. Ibaba mo, sir, yung ano mo, yung premiere mo ba? Patamsakan natin. Mamaya, ipin ko. Ang init. Ang init dito sa Kabikulan ngayon, guys. Grabing init. Umagang umaga. Grabing pawis ni Tres. Sir Joby, baba ka ng bahay mo. Oh! Oo nga po, ang init dito, sir. Grabe. Tagaktak na nga yung pawis ko. Bukas, uwi ako doon sa kabilang bahay, doon sa farm namin, sa Tres Marias farm talaga namin. Na original. Original talaga. Kasi doon, hindi nawawala ng tubig yung aming puso. Yung dito sa kabila, nawawalan. Kaya grabing pagtipid namin ng tubig. Gusto sana namin isara tong bahay, kaya lang maraming palay. Maraming palay dito sa amin. Nakakaano naman iwanan. Baka mamaya merong mag-akyat bahay. Hello po, Borders Adventure. May love shout out.
Lista ko po yung mga bahay niyo dyan para mamaya mabalikan ko kayo. Borders. Adventure. Salamat, sir, sa pagbisita ulit sa aking munting tahanan. Thank you po sa lahat ng naandyan. Diba, ang tahimik, wala tayong background music. Mamaya na lang. Ang init, grabing init. Maka-electric fan tayo. Ayan, puntahan ko po muna yung mga bahay-bahay nyo dyan. At ako ay manood. Manood ako ng inyong mga video. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Happy. Si Sir P. Guys, patusok po sa upcoming premiere ni Sir Happy Flix. Ayan. Borders, Adventure, Mega Love shoutout, sabi ni Sir Juby. Idol, Mega Love shoutout. Ayan, patamsak po sa nakapin. Dahil ang tibok ng puso natin isa ang nararamdaman. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal at hindi pa na. Big love shout out Ems Everythings. Everythings. Sino to? Si Everythings. Ayan na po, may moderator ka na po, Ma'am Ems. Big love shout out po sa inyo dyan. Lista ko yung yung pangalan mo. Hi Sisi, Loving Sky Mix Vlog. Big love shout out Sisi. Nag-end ka na? Kanina nandun ako sa bahay mo. Dan Tamsak sis, thank you so much. Tipaklong family. Ano yun? Ems Everything. Tipaklong family. Shout out po, Ma'am Ems. Ma'am ba ito? Ems Everything. Thank you so much po sa pagdalaw sa aking bahay. Munting tahanan. Thank you so much po. Tambay lang, sis. Salamat, sisi. Salamat po sa lahat ng naandyan. Big love shout out po sa inyong lahat. Ayan, puntahan ko po muna yung bahay ni Sir Juvie. Sana yon, yung bahay ni Sir Juvie. Juvie Adventure. Ayan. Guys, patamsak po sa nakapin. Kapatid Panalo, may love shout out. Harang tamsak kapatid. Salamat po ng marami kapatid. Ayan, idikit ko na to sa iyo sir na isa ko pang Hanap muna ako ng panonoorin bago ko idikit yung aking isang alagad. Andito ako sir, Sir Juby, andito po ako sa iyong bahay, unboxing parcel. Ayan. Wow, sana all may unboxing. Hi, Sir P. Thank you, Sir P. Sana yan, lagyan natin ng moderator. Thank you, Sir P. May moderator ka na po. Ganda ang may-ari ng flower. Ha! Sana all maganda, hindi Hindi naman. Ano lang. Kunti lang. Hola, Omega, Maria, P. Hola, hello. Buenas tardes. Buenos dias.
Muchas gracias sa pagbisita sa aking bahay, Sir P. Sisi Daisy may love shout out. Sisi, good morning. Kumusta naman dyan? Ayan, nandito ako sa bahay mo, Sir, Sir Juby Adventure. Ayan, si Sir Juby. Pasilip natin. Tcharan! Unboxing parcel. Salamat po, Sir P. Like that, madam. Kumaka, madam. Wagas. 3 lang po. Salamat, Sis Daisy Sis Daisy thank you so much. Ayan, nasa bahay ako ni Sir Adventure. Isusunod ko si Borders. Si Sir Happy Flex. Wag mamaya na. Thank you po sa lahat ng naandyan at sa 10 tusok. Thank you so much. Madam, how many is stress? Tatlo talaga kami, kaya lang, hindi naman sila nakakasama sa aking live, kaya tinanggal ko na yung tatlo dyan sa profile. Ang nilagay ko na lang si Tres na siyang may-ari ng Tres Marias Farm. Talaga ba? Sinali ko lang sila. Hi Sisi, Ilocano Pobre, may love shout out sa iyo Sisi. Thank you so much sa pagbisita. Ayan. Kaya tinanggal ko na sir yung yung tatlo dyan. Nasa banner na lang sila. Nasa banner pa naman sila. Thank you po. Thank you sa lahat ng nandyan. Silipin ko nga to si Ems. Si Ems. Ay, wow. Mansyon na pala yung bahay. Ano to, sir ba to, ma'am? Si Ems everything. Everything. Hosanna, Hosanna. Ayan. Panoorin ko po ito mamaya, ma'am, di ko alam kung ma'am to or sir. Si Ems everything. Should be one, Maria Farm. BJ lang sis, work mode pa. Salamat Sisi, Ilocano Pobre. Sis Daisy thank you so much. Parang gusto ko nga sir palitan, kaya lang yung farm namin, Tres Marias, kaya yun na lang din. Sinama ka lang ba sila? My guess for Ems. Sino yun sir? Madam. My guess. Ha? Sa'yo yan sir? Sir P? Si Ems? Thank you po. Salamat. Mansyon yung bahay? Sana all mansyon. Salamat po. Mamaya po, manonood ako ng ididikit ko tong aking main mamaya sa naandyan. Sports TV. Sana all, maraming ninja si Sir P. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal at hindi ko nangalian.
Hindi bang habang buhay, hindi magkakasing. Ayan. Puntahan natin si Ma'am, ano. Andito pa rin po ako sa bahay mo, Sir Juby. At ididikit ko na rin tong isa kong alagad, si Tres M. Desicand. Ayan po, malapit nang matapos. Ma'am Ems, dating dikit. Sabi ni Sis Ilocanang pobre. Ayan, thank you, Sisi. Mamaya ako idikit ko tong main ko kay Ma'am. Kay Ma'am Ems. Thank you po, Sir P. Salamat ng marami po. Sis Jan, Emily's channel. Thank you so much. Mega love shout out, Sisi. Thank you po sa paharang, Sis Jan. Thank you so much. Salamat po. Ma'am John Emily. Sabi ni Sis Ilocanang pobre. Sabi ni Sis Ilocanang pobre. Ayan, si kapatid pala dyan. Borders Adventure, andito ako sa iyong bahay. Manonood ako ng iyong video. Andyan pa ba si Borders? wow, beef. Ano yun? Ano yun? Hindi ko ito mabasa. Hello! Silipin ko muna yung bahay bago ako maglagay ng moderator. Ayan. 3,860. Hello, Miguel Love, shout out. Mibaw, beef, bear. Ano yun? Ano yun? Hindi ko ma-pronounce. Ika lang. Ayan, ayaw malagyan ng moderator. Bakit? Hello, my friend. Hello, my friend Mibaw. Hello, Ma'am Ilocana Pobre from Jan Emily's channel. Hello po sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Thank you so much po. Ayan, andito ako sa bahay ni Sir Borders Adventure. Panghuhuli ng maiulam. Ayan. Si Borders at saka si Juby, magkaparehas yung ano nila. Foodie TV. Si Sir P, ang daming alagad. Sir P, ang daming alagad ni Sir P. Lagyan ko pa ba yan ng moderator, sir? Salamat sa pasugod dyan. Salamat, Sir P. New friend. New friend daw. Tingnan nga natin.
114, Sir Pito. Thank you po, Sir P. Salamat. Ayan, Sir, Borders Adventure. Dikit ko na po to sa yung isa. At saka ito, done watching na sa iyong panghuhuli ng maiulam. Episode 1. Danggit. Danggit yung kanyang ihinuli. Magbakas ako para alam niya. From Tres M. Kapatid Panalo, thank you so much. Supporting your dreams. Your dreams. Ayan, done watch na po Sir Borders Adventure at kay Sir Juby. Ano ba to? Para magkakilala tong dalawa, si Sir Juby at saka si Sir Borders. Parehas yung ano nila eh. Hi, Madam Tres. Hi, Madam Tres. Hi, Sir P. Salamat dyan sa mga mata mo, Sir P. Sir Walbor, may glove shout out. Harang daw, sabi ni Sir Walbor. Thank you so much po, Sir Walbor. Asa na kasi yung pinapanood ko kay nawala na yung pinapanood ko kay Sir Juby. Ayan, tapos na yung unboxing parcel. Tusok 26. Done watching. Dikit na rin. To. Salamat po, Sir Walbor, sa patangsak po. Thank you so much po. Sabihin mong lagi. Tambay support sa iyo, Ma'am Host. Till end. Work mood po ako now. Salamat po, Sir Walbor. Ingat po sa work mo. Ayan, tapos na ako kay Sir Juby Adventure at saka kay Borders. Parang magkapatid ata to. At saka, ayan. Idikit ko muna tong main ko kay Ma'am Ems. Everything. Puntahan ko muna. Baka mamaya makalimutan ko. Sana all mansion yung bahay ni Ma'am Ems. Hanap ako ng medyo maiksi lang na video. Para madikit ko tong aking Paano nabubuhay ang mga katutubong Aita sa Visayas? Sa Visayas. Ayan, harang po, Ma'am Ems. Panoorin ko po muna to, Ma'am Ems, bago ko idikit yung main ko. Ayan. Pwede naman to, di ba? Kahit naka-live. Tapos yung isa ko nanonood. Pwede na yan. 2 minutes lang naman yung kinuha ko muna. Payapos po sa nakapin. Iwan lang po ng bakas para mabalikan. Ayan po, yung mga nandyan po sa baba, pakidikit po sa nakapin. Mabait po yan, promise. Promise. Promise po, mabait yan. Iwan lang po ng bakas para mabalikan. Salamat po.
Ayan, may paharang po, Ma'am Ems. May paharang. Yan. Sabihin mong lagi. Tusok 25. Promise are made to be broken. Eh, grabe siya. May hugot. May hugot si sir. May hugot si sir. Wag mangako sir no na hindi naman tinutupad. Dapat yung kahit hindi nangangako pero tinutupad, di ba? may pahugot diyan si Sir Pia. Salamat sir, Sis Jan, Sis Loving Sky, thank you, Sis Daisy Ang, Sis Ilocana Pobre, thank you so much. Sir P, thank you. Ma'am Ems, everything, thank you so much po. Sino na yung isusunod ko? After ni Ma'am Ems, si Sis Loving Sky. Ang haba ng live mo kagabi, Sisi, no? Sis Loving Sky. Ang haba ng live niya kagabi. Ayan, malapit na po matapos yung video ni Ma'am Everything. Ma'am Ems. Hi, Manny Eric. Hello po, Miguel Love shout out. Ma'am Eric G. Thank you po, Miguel Love shout out, Ma'am. Ma'am Eric G. Eric. Sabi ni Sir P. Kilala mo yan, Sir P? Si Manny Eric. Ano din yan, Bicolano. Ma'am Eric G, thank you so much po for coming. Salamat po sa pagbisita, ma'am. Ayan, thank you. Manny Eric, may love shout out. Dakoya. So, ayan, tapos na po, Ma'am Ems. Ma'am Ems, tapos na po. Ayan. Kalimbang na rin po iyan. Kalimbang dan. Ayan. Dikit na po si Tres Maria's Farm. Tapos na tayo kay Ma'am Ems. Dito na tayo kay Sis Ilocanang Pobre. Kay Sir P, hindi na muna ako manonood. Mamaya na, di ba, sir? Mamaya na kay Sir P. Guys, patusok po sa nakapin. Tusukin po yung nakapin. Ayan. Di pa pala ako nakapin dito. Ay, nakapin, nakatusok. Di pa pala ako dito, sir, nakatusok. Ayan, tusok 8 na. Ayan, sir, tusok 8 na ako dyan. Ayan, malabo. Bakit malabo? Ayan o, ang gwapo o. Wala kalbong-kalbo. Kalbong-kalbo lang. Ayan, tusok na pala dito yung dalawa ko pang alagad.
Pangatlong tusok na to, Sir P. Tusok 3 na. Ano yon, Manny Eric? Tika lang ha. Hindi ako makapokus. Nagsasalita yung halaman. Oo, hindi na ako nagpakita, Manny, kasi hindi tayo maganda ngayon. Salamat, sabi ni Ma'am Ems. You're welcome po. Madam Ems, salamat po sa pagsilip sa LS ko, sabi ni Sir P. Foodie TV. Nagsasalita pala ang halaman na yan. Oo, nagsasalita to, Manny Eric. Sir Juby Adventure, dahil na po ako sa yung video kanina sa unboxing parcel. Dito ako ay sis, Ilocanang pobre. Every time I try. Idikit ko na rin to sa iyo sising isa. Manonood muna ako ng video mo. Maiiksi lang yung mo sis, no? Yung mga upload mo dito. Maiiksi lang. Thank you po, ma'am. Sabi ni Sir Juvie. You're welcome po, sir. Sisi, tupakin si Daisy. May love shout out. Ayan, sis, Ilocana Pobre. Dito muna ako sis sa yung medyo maiksi lang na video. Market time. Tusok 2:45. Wow, sana all. Ang daming tamsak. Ang daming tamsak kay sis Ilocanang Pobre. Nag-cellphone pa. Ano daw? Nag-cellphone pa. Nangyari sa'yo. Ano yun? Nangyari sa'yo, Tres M. Sino may gawa niyan sa'yo? Na alin? Yung alin ba? Hindi ako nagpakita, Manny Eric, kasi nga, hindi tayo maganda ngayon. Saka na. Salamat po, 7 million viewers. Sisi Tupakan si Daisy, thank you so much. Naging halaman ka na. Oo nga eh. Pero ang ganda naman, di ba? Magandang halaman. Oh, tingnan mo. Yan. Yan oh. Magandang halaman. Si Tres. Sana all. Mamaya, Manoy, ikaw na yung isunod ko dyan na panoorin yung video mo. Ang tupad sa sabong lang, patupada. Ano yun? Ano ito? Nangako po ako na hindi ako mangangako. Ang taas na pala ng Hindi ko to nabasa. Hindi ako nag-backread. Manny Eric, tusukin mo yung nakapin. I'm back, sabi ni Sir Habi. Naging halaman ka. Ayan, sabi ni Sir Manny Eric. Dito ako sa bahay mo, sis. Ilocana Pobre. Sino ba yung gustong isunod ko dito? Ma'am M, salamat po sa ayud. Salamat po. Ayudahan ko po bahay mo. Mag-oil change ako doon. Mag-oil change. Ayan, may paayuda si Sir P. Kay Ma'am M. Sana all. May paayuda si Sir P.
Ayan, tapos na ako kay Ma'am Ems. Kay Loving Skies. Loving Skies na lang. Ito ka na pobre. Harang ganda, stress. Huy, sana all maganda. Hi Sisi, transgender. Mega love shout out. Kumusta? Kumusta tayo dyan, Sisi? Nasarap ng ano mo kagabi yung premiere mong niluto mong isda. Ang sarap no. Nagutom na naman ako sa premiere mo. Tamsak mo, nakatago. Nakatago ba? Ganon? Paano yung pag ano nun sis? Di ako marunong nun. Oo nga, wala nga ako nakita na naka ano. Hayaan mo na. Dan connect na sa nakapin. On the mix. Ayan, salamat po Manoy Eric. Di ba, gwapo yung nakapin dyan? Walang buhok. Kalbong-kalbo. Sis Jan Emily, salamat po Sisi. Sis Jan Emily's channel. Sabi ni transgender. Tres all kadyan. Ano yun, sir? All kadyan. Siksik liglig ka na sa yapos ko. Sana all. Salamat po, sir. Thank you so much po. Nang marami. Sa mga ano dyan. Sa yapos talaga. Ate Jan Emily, mega love shout out. Magandang tanghali, sabi ni Sir Eric. Nakatambay lang kapatid at nakikinig. Salamat po kapatid Panalo. Ingat po sa pagdadrive mo dyan, kapatid. Sabi ni Sir Habi, Sir Eric, salamat po. Suklian kita. Suklian yo. Later. Ma'am M, salamat po sa pag-stay. Thank you so much po. Sis John, transgender, antok pa ako. Bakit kasi sinagpuyat? Saan ka galing? Sisi Emily, shouty, sabi ni Sis Daisy Ang. Sir Eric, mega love shout out. Tulog ka muna Sis Jan, Emily's channel. Sis Daisy, shouty, sabi ni Sis Jan. Sisi transgender. Tambay, mute lang. Ayan, sabi ni Sis Daisy Thank you so much, Sisi. Yung hindi pa po nakaano dyan, nakatusok sa nakapin, patusok po, mga lalabs. Ayan, tapos na ako kay Sis Ilocana Pobre. Dikit ko na to sis sa'yo, na isa. Tingnan natin kung dumikit to. Di ba, pahirapan daw dumikit ngayon. Yung mga alagad natin. Ayan, tapos na tayo kay Sis Ilocanang Pobre. Sis Lani, big love shout out, Sisi. Sir Dads, thank you so much. Mega love shout out, Sir Dads. Kumusta po? Salamat po sa mga patusok niyo dyan, guys. Sir Eric, Manoy Eric, salamat. Ma'am, hindi yata yan ma'am, si Sir P yan. Lalaki yan, si Happy Flex. Wag mo na po suklian. Bariya na po binigay. Ma'am Ems, thank you. Good morning sa lahat. Kagigising lang, sabi ni Sis Lani. Salamat. Kabit-an na uso ngayon. Ano yon? Kabit-an na uso ngayon. Kabit? Ano yan? Ano yan, NC Vlogs?
Big love shout out sa iyo, Bunso, Nam, and si lalaki pala, sorry. Oo, siya yan yung nakapin. Siya yun. Si Sir, ano yan? Sir, so, ano yun? Siya yan yung nakapin. Ha, ha, ha. Lalaki. Lalaki pala. Na maling akala ka dyan. Manay Eric. Agoy. Na maling akala si Manay Eric. Akala niya babae. Natawa tuloy si Insi Vlogs. Sabi ni Sir Dads, dan watch replay po sa paghahakot ng palay at pagbibilad. Full pack watch host. Salamat po, Sir Dad. Hindi ko pala na-edit yung binilad. Pagbibilad dapat yan. Bakit dyan mo tinutok? Siyempre, wala tayong ano ngayon. Hindi maganda yung face lock natin ngayon. Ayan, mamaya na daw Manay Eric, ikaw babalik ka ni Sir, after ng LS niya. Sabi ni Sir Javi Flix. Loving Sky, Mix Vlog. Thank you, Sisi. NC, Shouty. Host, request, face travel po. Face travel. Ayaw po, Sir Dad. Hindi pa naliligo yung host ngayon. Face reveal ata to. Out na ko sis at ikot din sa iba. Ayan. Salamat sisi. Loving Sky Mix Vlog. Daisy, sabi ni NC Vlogs. Kapatid, salamat. Okay lang, bro. Hindi naman nagmamadali yan. Manay Eric. Nalista ko na ba si Manay Eric? Dads, Sir Dads, lista ko to para mabalikan ko mamaya. Harang host, salamat po. B2B. Back to back. Salamat po, Sir Dad, sa paano dyan, paharang. Eric de Kuya, Manay. Manay. Manoy. Anong trabaho mo ngayon, Manoy? May trabaho ka ba ngayon? Wala? Sir P, thank you. How are me? How are me? How are me? Kumusta ka? How are you? Kapatid Panalo, thank you. Ayan, sino na ba yung ano ko nga, nakalimutan ko na sino isusunod ko. Si Sis Loving Sky Mix Vlog. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian kundi panghabang buhay, hindi magtataksil kahit. Ma'am Reggie, thank you so much po. Maya na ulit, busy na. Ayan. Salamat, Manny Eric. Thank you so much. I-play kita mamaya. BG lang host. Salamat po, Ma'am Eric. Roaming around. Salamat po ng marami. Sino to? Meron pala dito. Sorry, merong hindi ko na-jacketan. Ako to. Sino to? Si Georgina Lomakag.
Wait lang po. Ayan. Add moderator. Hello po, may love shout out. Georgina Lumakang. Lumakang. Ako po. Ako po. Sino to? Ako po daw. Sisi Origi, sabi ni Sis Daisy ang transgender, pakurot kay Ina, upcoming live. Guys, kurutin nyo daw po yung upcoming live ni Sis Ina Vlog. Yung hindi pa po nakatusok sa nakapin, guys, patusok po please. Patusok po kay Sir Happy Flix. Mabait po yan. Kalbo nga lang. Andyan ka pa, Sir P. Ang ganda ng papuri ni Tres, no? Mabait po yan, si Sir P. Kalbo nga lang. Dan, dikit na sa nakapin. Sa nakapin. Iwan bakas sa short video ni Javi Flex. Salamat po, Sir Dad. Sir Dads, thank you so much po. Ayan, lahat na po ba nakatusok sa nakapin? Kasi palitan na natin. Ipalit na natin si Sis Ina Vlog. Si transgender. Salamat po sa lahat ng patusok nyo dyan. Hi, hello Sisi, Norit Vlog, Mega Love shout out. Kumusta naman? Hindi kasi nag-live ngayon. Parang hindi ko nakitang naka-live ka. Shout out Sisi, Mega Love shout out. Salamat sa pagbisita. Guys, patusok po sa nakapin. Yung hindi pa po dyan dikit, padikit po kay Sir P. Salamat, Sis Jan, Emily. Ako pa rin kaya ang iibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad mo. Hindi ako magbabago tulad ng sinabi ko ng puso. Isang puso. Naghahang na yung aking cellphone. Kalurky. Ayan, palitan ko na si Sir Javi Flix. At ipalit natin si Sis Transgender. Guys, paano po? Patusok po sa, pakurot daw po kay Sis Ina sa upcoming live niya mamayang hapon. Patusok po, patusok, patamsak po. Sabi ni Sir Dads, host, ikot lang po sa ibang kaibigan. Have a nice day po at sa lahat, God bless. Salamat din po, Sir Dads. Thank you so much po. Sabi ni NC Vlog, Dan FS Ina, good evening. Sana all, gabi dyan. Good evening daw, Sisi. Sabi ni Nam NC. Salamat po, Sir, Sir Dads. Thank you so much po. Ma'am Ems, salamat po sa pag-stay. Thank you so much po, Ma'am Ems. Mamaya po, manood ako ulit sa iyong bahay. Naghahang yung aking cellphone. Agoy. Naghahang. Tusukin yung nakapin. Para sa kanyang upcoming live mamayang hapon. Yung nakapin mo sis, taga Vietnam? Opo, oo Sisi. Oo, taga Vietnam yun Sisi. Bakit? Hindi, Pinoy yan. Pinoy si Sir P. Ano siya doon? Teacher. Good evening, FS Nam. Dan sa nakapin. Ayan, tusok na ko sis sa iyong upcoming live mamaya.
Sisi Ina. Good evening, Dantin. Sabi ni Sis Daisy Ang. Sabihin mong lagi. Okay. Playing ako sa kanya. Ayan. Salamat, Sisi. Babalikan ka niya, sis. Mabait yan, si Sir, Zoomflix. Ayan. Naka-live siya ngayon. Naka-live yan si Sir. Yung gustong maayudahan ni Sir Zoomflix, mag-ano kayo doon, sis. Punta kayo doon. Thank you so much, mga lalabs. Sabi ni sis, transgender. Naka-live nga. Oo, naka-live siya. Sabihin mo, sis, from Tres Marias. Support project. Ayan. Naka-live siya. Simula pa kaninang umaga. Sabihin mong lagi ako'y iyong mahal. Lahat na po ba nakatusok sa nakapin kay Sis Ina Ina Vlog? Kasi ipalit na natin si NC Vlogs. Sana all laging may upcoming premiere si Nam NC. Ang sipag. Ang sipag-sipag ni Nam NC. Hala, ayaw na itong cellphone kong isa. Ayaw na mag-response. Hang na talaga, kalarky. Dito na nga lang sa isa. $8 million viewers, mega love shout out po. Salamat sa pagtambay nyo dyan. Ma'am Ems, everything. Thank you so much po ng marami sa suporta. Salamat po, ma'am. Ayan, tapos na ako kay Ilocanang Pobre. Transgender. Ayan, patusok po sa nakapin para mapalitan na natin. Ang akala ko'y panaginip lamang, di makulayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo'y susundin ko. Huwag sanang magbabago. Para lang sa iyo. Salamat po sa lahat ng mga nakabidyo dyan. Thank you so much po ng marami. Ayan, patusok po kay NC Vlogs. Puntahan nga natin yung binaba ni Nam NC.
Paano maglagay ng ng thriller? Di ako marunong maglagay nito. Dating tusok na ako dito, Nam. Dito sa main ko, tingnan ko kung nakatusok na ako. Dito kay Tres M, tusok na. Ayan, hindi pa dito sa main. Ayan, tusok na ako ng dito sa main. Si Tres M, nakatusok na rin yan. Ayan, tusok na sa yung upcoming premiere ng NC. Nam Pork. Sana all. Nam Pork. Kapatid Panalo, thank you so much po, kapatid. Ayan, tusok na ako sa iyo, Nam. 2 tusok mula kay Tres Maria's Farm at saka kay Tres M, the second. Nais kong muli kang magbalik. Na, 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 na. Ano daw? Salamat po, Ma'am Ems, sa pag-stay po. Thank you so much. Sabihin mong lagi ako'y mahal. Ano na yun? Nawala na tuloy. Nawala na tuloy yung kanakanta ko. Ako pa rin kaya ang iibigin mo. Mali, mali. Mali pala. Nakalimutan ko tuloy yung lyrics ng LDR. Ano ba yun? Labas na po ako, host. Ang init ng phone ko. Salamat. Maraming salamat po din, Ma'am Ems. Thank you so much po, Ma'am Ems. Salamat po ng marami. Mamaya po, manood po ulit ako ng video mo sa main ko. Mamaya. Salamat po ng marami, Ma'am Ems. Sa akin nga po, mainit na rin yung phone ko, kaya nagpa-electric fan ako. Kasi lahat na sila mainit. Shout out sa nakabidi dyan. Matulog ka na dong. Sino na ba yung isusunod kong sa salang? Tapos na ako kay Ma'am Ems, kay Loving Sky, Mix Vlog. Ilocano Pobre, tapos na rin ako. Dito ako kay Sis Daisy Ang muna. Sis Daisy Ang. Ako din, mainit na. mainit ang ulo. Ay, koy. Yun lang. Mahirap yan, Sisi. Baka may makipagsabayan dyan. Ako, rambol. Ayan, may upcoming premiere pala si Sis, Daisy. Tusukin nga natin. Andito ako, Sis Daisy, sa iyong bahay. Tusok. Tusok. Tusok na. From Tres.
maging parang mga sumay na pag-ibig ka. Ikaw ang aking pag-ibig, pag-ibig na tunay, at kailan pa may hindi papabalik, maging Hi, Sir Nidagbal! Mega love shout out, Sir Nidagbal! Salamat po sa paharang at sa patusok dyan, Sir Nidagbal. Kumusta po, Sir Nidagbal? Hindi pa ako, Sir, makagraduate. Hindi, hindi mapuno-puno yung 4K. Lagas is real. Mega love shout out po sa lahat, sabi ni Sir Nidagbal. Ayan. Mega love shout out din po sa iyo, Sir Nidagbal. Good morning. Naghahanap ako ng video ni Sis Daisy. One day ago, ito na lang yung panoorin ko. Lagas is real, Ma'am Tres. Oo nga, Sir Nidagbal. Lagas talaga. Kahit nakaano naman ako, di ba yung upload kong langka, naka 1.2, pero wala pa rin. Walang nahatak na bananas. Sisi Daisy andito ako sa yung flower arrangement. Yung kahapon ata itong premiere mo. Idikit ko na rin to si Cesar. Si Cesar Sanchez. Ayaw ko po ayaw ka po pag graduation. Oo nga, ayaw. Hayaan mo na yon, Sir Nidagbal. Darating din tayo dyan. Darating din tayo dyan sa mag-graduate. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ang laging hinahanap ko, sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kay hirap mang isipin. Sa akin, 20 po yung nalagas. Aragoy. Sa akin nga, Sir, di ba? 20 rin ata kasi nakita ko 3,000 na yun. Ilan ba yun? 9, kalimutan ko. 80 ata. 3,890. Ano ba yun? Basta 20 din yung nawala sa akin. Yung nalagas din. Nakita ko nung nakaraan, graduate na siya. Tapos biglang bumalik sa 90. 980. Kasama layo. 10 for Lagas. Oo nga po. Lagas Saan kayo ng isda? Wala, si Sir Nidagbal. Pinapag-graduate niya ako, tapos ni Sir, sino yun? Sir Ransam ba yun? Ransam? Tinutulungan nila ako ipag-graduate para maka-4K na ako. Laging lagas. Inday Mirna, may love shout out. Sisi. Dagdagan ulit po. Hayaan mo na, Sir Nidagbal. Try natin makapag viral ng short video. Kaya lang, paano naman ako makapagpa-viral? Ang hirap naman kaya. Akyat ako sa buko, ganon. Oo nga, hindi dumidikit.
Miguel Love shout out, Ma'am Mirna, sabi ni Sir Nidagbal. Dan Harang, sabi ni Sis Mirna. Salamat Sisi sa paharang dyan. Di na dumidikit ang mga ninja, na madadamay pa ang mga main na dumikit. Talaga ba? Ay, agoy. Kaya di na ako nag-aayuda. Oo nga no. Hayaan na lang natin Sir Nidagbal na meron tayong viral sa video, yung short vid ba? Hayaan na lang natin na makaano tayo, makahatak tayo sa short video. Salamat Sisi, Inday Mirna. Support ko na lang Ninja ko sa mga live. Oo nga eh. Oo, kailangan talaga natin yun. Yun na lang din. Support na lang din yung mga ninja natin. Hi transgender, sabi ni Sir Nidagbal. Sisi Disi Ang, andito ako sa iyong bahay. Sisi, oh, andito ako sa iyong bahay. At dinikit ko na rin to si Cesar Sanchez. You know. Kay hirap mang isipin, nandyan ka sa malayo. Upload pa more. May love shout out, Sir Nidagbal, sabi ni transgender. Sis Lani, salamat ng marami, Sisi. Magtitiis, maghihintay. Ma'am, you're na, Sir Nidag. Sabi ni Sis Daisy Ang. TYCC, you're welcome, Sis Koy. You're welcome. Nidagbal, si Sir Nidagbal. Ilista ko si Sir Nidagbal. Sayang pagdadali, puso mo, puso ko'y sobrang nasasabi. Tambay sa gilid, Sisi, working. Ma'am Daisy, may love shout out, sabi ni Sir Nidagbal. Ma'am Lani, kaya sa saging mas okay pa makisali na lang sa mga may farm. Oo nga sis, ano? 5-1 channel, big love shout out. Si 5-1. 1, 2, 3. Shout out 5-1. Kumusta? Saan ko to nakadikitan si 5-1? Kay Sir P. Tamsak host. Salamat po sa patamsak. Tambay lang sis, idlip muna ako. Hihi. Oo, Sisi Koy. Inday Mirna. Salamat Sisi. Big love shout out everyone. Sabi ni Sir 5. 5-1 channel. Bakit ganyan yung pangalan mo, Sir? 5-1. Anong ibig sabihin? 5-1? parang nag-ano ka lang sa video yan, ha? 5, 1, 2, 3. Kay Zomflex po. Tayo nagkadikitan. Oo nga, kay Sir P. Didikit naman ninja mo pa, pero lagas yan. Kaya kinabukasan or makalawa. Didikit naman ninja mo, pero lagas yan sa kanya. Kinabukasan or makalawa. Oo nga sis, oo. Kasi yung sa akin, nakita ko, 4K na. Mga ilang oras, umaga na ata. Bumalik sa 380. Parang ganon. 390 ata. Ilan ba yun? Parang 380 ata. Dan sa nakapin, sabi ni Sis Mirna. Salamat Sis Mirna. 5-1 host, it's my birthday. Ayan. Sabi ni Sir 5. Ganun pala yun.
Pwede. Harang. Salamat sa paharang, sis Inday Mirna. Dan, harang na. Ayan. May 1, kaya 5. Oh no. Ah, okay. Ayos. Sayang lang, pagod, di ba? Oo nga, sis transgender, no? Kaya, ano na lang, magpaano na lang tayo sa short video, magpa-viral. Para makahatak tayo ng bananas. Kasi minsan, di ba, kapag once na nagba-viral yung ano natin, yung video natin sa short, nakakahatak din, di ba? Hello po, may chance, bubuyog. Hello, Sisi. Good morning. Salamat po. Salamat sa pagbisita. Pindan, tusok, sabi ni Sir Nidagbal. Sino ba yung may mga upcoming premiere dyan, guys? Baba nyo na dali. Para tusukin natin. Ayan, ilista ko si 5 Ono. Para mamaya, mabisita ko yung bahay mo din. 5 Ono channel. Tapos si Ma'am may chance bubuyo. Chance bubuyo. Ayan. Thank you, host. Wala kang upcoming premiere, 5 Ono? Baba mo na yung bahay mo dyan. Para ano natin, madikitan ba? Ayan, malapit na ako matapos sa iyo, Sis Daisy Ang, sa iyong flower arrangement. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap. Wala host, tamad pa. Si ako mag-edit. Parehas tayo, kahapon lang ako nag-premiere. Kasi tamad din ako eh. Puro ML attack lang. Puro ML attack lang naman. Yun, haha. Nag-ano ka lang din? Naglalaro ng Mobile Legend? Di ba pinag-premiere din nila yan? Lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Kapatid Panalo, salamat ng marami. Yes, host. Yan din, pini-premiere ko. Play ko kaya lang. Pag mag-edit na, tinatamad na ako. Tinatamad ka. Di ba, inano lang yun? Screen record lang ba? Yung pag ano nyo yan. Madali lang naman yan, mag-edit. Kaysa sa akin, yung video ko, yung paiba-iba, di ba? Yung mag-aani, tapos mag-ani, maghakot ng palay. Yung sunod-sunod, nahirapan ako mag-edit, no? Kapatid Panalo, Miguel Love shout out, sabi ni Sir Nidagbal. Sis Daisy Ang, malapit na si Sisi. Ayan, tapos na nga pala. Nasa harang pa. Nagbigay pa ng harang sa huli. Yes, screen record lang. Pero, tinatamad pa. Ha, ha, ha. Ayan, huwag kang tamarin. Pero ako tamad din. Marami akong stock na video sa aking gallery. Kaya lang, tamad talaga ako mag-edit. Patid Panalo, Miguel Love shout out. Sabi ni Sis Inday Mirna. Kumusta Sisi? Yung ano mo kahapon? Mute mo na ba? Na-mute all mo na ba yung pagpasaway ko doon sa live mo?
Lahat CPR, di ba? Lahat CPR. Nagpasaway si Tres kahapon sa live ni Sis Inday Myrna. Nagpasaway sa live. Salamat 5-1 sa pagbisita sa aking bahay. I-mute pala yon sis. Oo naman, i-mute mo kasi $3 ka nun. $3 ba? Mute all mo. Same here, loads. Full memory na nga, CP ko dahil sa mga video ko. Ayan. I-upload mo na. Upload mo na yan. Hindi ko na-mute, hihi. I-mute mo, sisi. Hindi kita hindi kita sis ma-accept doon sa FB ko kasi nga puno na yung ko, hindi na ako maka-accept. Kasi 'di ba, yung followers ko nasa 6.7 ata 'yun. Kailangan ko mag-delete, mag-unfriend ng mga pangit doon. Kailangan ko mag-unfriend para ma-accept ko ikaw. Hi Sisi, Merlinda Choi, may love shout out Sisi, kumusta? Hindi pa pala tapos kay Sis Daisy. Nagpaharang lang sa gitna. Yun. Shouty si Merlinda Choi. Kumusta naman ang Korea? Kahit na anong tagal. Busy here. Ayan. Sige lang Sisi Koy. Salamat sa pabisita Sisi. Si 5-1, si Ma'am, kanina? Si Chance Bubuyog, si Sis Merlinda Choice. Ilista kita Sisi para mamaya magkapag-play din ako ng video mo. Troy Vlog. Troy. Salamat Sisi, Merlinda Choi. Monetize ka na ba, Sir 5-1? Monetize ka na ba? Ayaw mag-response tong isang cellphone ko eh. Gusto ko sana manood habang para dalawa yung nagsasalang. Ayaw naman. Ayan, tapos na ako sa iyo, Sisi. Daisy ang, ayan. Nasa salamin ako sa screen. Yes, host, muni na. Ayan. Sumahod na ba? Sumahod ka na ba? Nakatikim ka na ba ng sahod ni YT? Magbakas muna ako dito kay sis, Daisy. Hindi pa pala ako nagbakas dito. Kahit na anong tagal, kahit na NC Vlogs, salamat. Hoy, sana all nakasahod na. Yes, host dati nakatikim na din ng katas ni Lolo. Haha. Isang bisis pa lang. Ako 2. Ngayon, naghihintay ako ng pangatlo, kaya lang, ang tagal mapuno. $20 na lang yung hinihintay ko. Para makasahod ulit ng pangatlo. Nako. Ang hirap din, no? Sumahod sa YT.
Sabog na yung ating mga gadgets. Tapos, ang tagal natin makasahod. YT pa more. More eye bags yung nakukuha. Puyat pa more. Ako laging puyat. Nakakainis nga eh. Pinapagalitan na ako ni mother ko. Kasi feeling ko talaga nangangayayat na ako. Feeling ko talaga na nababawasan yung timbang ko dahil sa puyat. Kasi minsan nakakatulog ako alas 12 na, gano'n. Tapos minsan mga alas 4 nagigising na ako kasi minsan ang iingay ng mga aso sa labas. Nakadami na host nung sa Saudi ako. Pero since nasa Pinas ako, 5 months, na di pa din mapuno-puno ang $100. Hahaha. Yun nga eh. 'Di ba? Ang hirap din. Kailangan sir, mag-ano ka, mag-live. Mag-live ka lagi. Kasi minsan may merong ano diyan, napupunta sang minsan bigla na lang nagse-share ng blessings. Yun, naiipon minsan, naiipon. Tapos yung mga nagpapalipad din, mga nagpapamember, yun, nakakatulong din naman. Nakakatulong talaga. Dati nung ano, nung una, may nagpalipad sa akin, hindi ko alam kung sino, basta anonymous person siya from Canada. Nagpalipad talaga yun sa akin. Kaya doon talaga ako nakatikim ng sahod. Dahil sa palipad, kasi kung aasahan natin yung views, at saka yung harang dyan, wala naman talaga. Minsan, malaki din talaga yung tulong ng mga nagpapalipad sa atin. Meron dyan na bigla-bigla na lang magpapalipad, kahit hindi naman natin talaga kilala. Nasaan na kaya yun? Hindi ko na alam kung nasaan na. Yung nagpalipad sa akin dati. Hindi ko mapunta-puntahan yung bahay mo kasi nga ayaw mag-response tong isang cellphone ko. Kakainis. Dito na lang sa isa. Yung pangalan ko sana yung i-ano ko eh. Yes, host, tama sa pagpalipad at pa-member lang naman tayo aasa. Oo nga eh. 'Di ba? Kasi pag sa ano lang, views lang, wala naman kasi hindi naman tayo sikat. Hindi naman tayo sikat unless makapagpa-viral tayo. Ano kaya no? Paano kaya tayo makakapagpa-viral? Ang hirap yun gawin. Akit ako sa puno ng buko, walang damit. Magba-viral kaya ako noon. Tapos hindi na ako dyan lalabas. Kahihiyan yung aabutin. Salamat Sisi, Merlinda Choi, Sir Nidagbal, thank you sa pag-stay. Salamat po sa lahat ng naandyan. Since hindi naman tayo sikat na kahit sa video lang views tayo aasa, kaso hindi eh. Kaya nga eh, hindi talaga. Hindi talaga. Kaya aasa tayo sa mga nagbibigay ng blessings. Sa mga paano ng iba. Wala talaga sir. Hindi talaga tayo aasa sa views lang kasi
Kasi nga, ordinaryong tao lang tayo. Sabi ko nga doon sa kapatid ko, ano, paliparan niya yung channel ko. Paliparan niya. Para masahod ko na yung ano, mapunuan na ba yung ano ko doon. Yung kulang ko nga 20 na lang. Tapos sabi ko, paliparan mo na. Tapos ibibigay ko lang din naman sa iyo yung ipapalipad niya, di ba? Ibabalik ko din naman. Para makuha ko lang ba? Kaloka. More on puyat. Lahat puyat. Wala naman. Mas mabuti pang mag-invest tayo sa labas, hindi sa YT. Buwan-buwan, yung binabayaran ko sa yung kapatid ko pala yung nagbabayad. Buwan-buwan, yung binabayaran namin sa wifi. Ano yun? 1.5? Tapos, hindi naman nasahod sa YT. Sabi ko nga, pag ako tinamad na talaga, ipaputol ko na yung wifi namin, hindi na ako magwa-YT. Pambili ko na lang ba, yung ibabayad ko sa sa wifi, pambili ko na lang ba ng pampa-beauty? Kasi, ang pangit na panay yung babad sa, sa YT, panay yung support, nagpupuyat. Tapos, ayan. Sabi ko, ipaputol ko na lang kaya yung wifi. Para goodbye YT na si Tres. Dan po sa 5 Ono channel. Dan na daw po kay 5 Ono channel. Sabi ni Sisi Nerlinda Choi vlog. Thank you, Sisi. Sa pagdikit dyan kay Sir 5 Ono. Thank you. Sisi Daisy Ang, salamat. Puntahan kita dito, sir, sa isa kong pang-support na mag-play ako ng bahay mo, ha? Ito, oh. Uy, sana all. Ang taas na pala ng bahay mo. Mansion na. 6K plus? Wow, sana all. Hanap tayo ng papanoorin. Kahit na anong tagal, kahit na wala kang latest upload, sir? 2 weeks ago pa to? Panoorin ko tong 9.24 minutes. Nagwala sa effect rank. Savage. 4 times Karina. Gameplay. Tusok 56 ako dito, sir. 5 Ono. Ayan, may paharang. Dikit ko rin yan mamaya pag natapos ko panoorin. Ayan. Nasa harang. Hindi makita. Hindi makita, madilim. Ayan, dikit ko yun mamaya. Da, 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 da. Ayan, mahaba-haba yung paharang ni Lolo kay Sir 5 Ono. Parang movie to, yung harang. Dana rin daw kay Kuya Nam NC, sabi ni Sis Merlinda Choi. Ayan, thank you, Sisi. Kahit na anong tagal, at kahit paano hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Kailangan mo ba, mahal,
Ay, ang haba sir ng harang mo. 5-1. Dahil ngayon ay wala ka sa aking pag-ibig. Di mo ang laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Ay hirap na isipin. Ay salamat, umayos lapi ko. Sabi ni sis transgender. Bakit? Na paano ba sis yung lapi mo? Nagluluko na ba? Nagluluko na ba yung lapi mo dyan? Thank you so much po sa mga patusok dyan. Ayan, naka-29. Tusok si Tres ngayon. Salamat po ng marami sa mga patusok. Oo sis, ayaw mag-connect wifi sa lapi. Ayan. Ayaw mag-connect pala. Sisi Merlinda Choi, wala ka sis upcoming premiere dyan? Baba kayo ng upcoming premiere nyo dyan. Para matusukan natin. I can show you the world. Magbaba nga ako dito ng mga link. Dan kay Nam NC, Pulpak, sabi ni Sis Ilocanang pobre. Salamat Sisi Koy. Yung hindi pa po nakadikit kay Mami Groovy guys, dikitan nyo po yan si Mami Groovy kasi mabait po yan. Sinasalang yung mga video nyo para sa magkaroon ng revenue ba sa harang. Mami Groovy, dikitan nyo po guys si Mami Groovy, yung hindi pa nakadikit dyan. Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Dan kay Mami Groovy. Ayan, salamat Sisi. Salamat Sisi Koy. Luka ng pobre. I-delete na ko na lang kaya. Wag Sisi, wag mong i-delete. Sayang naman. Kasi 'di ba? Inano 'yun, sinalang 'yun doon sa ano natin, 'di ba? I-ano mo lang mute. Mamaya i-chat kita kung paano kita i-ano.
kung paano mo ma-mute yon, ma-mute all. Mag-delete muna ako mamaya, mag-unfriend ako doon sa FB ko kasi nga hindi na ako maka-accept ng friend request. Hindi ko na ma-accept. Kaya kailangan ko mag-remove ng mga pangit doon na follower ko. Four kasi na lapi ko kaya loading. Wow, sana all. Ang daming lapi. Di kaya for in live. Ganun ba 'yon, Sisi? Sir 5-1, dikitan mo sir si Mami Groovy. Paiwan ano ito? Pa-view at paiwang bakas. Di ko pala napangalanan kay Mami Groovy 'yon. Pops ads. Salamat 5-1 sa paharang dyan. Sis Inday Mirna, wag mo sis i-delete yun ha. Wag mo sis i-delete. Mamaya, turuan kita kung paano i-mute all. Sir Nidagbal, salamat. Kahit na anong tagal, kahit na anong hirap. Sayang kasi Sisi, sinalang na yun ni Sir P. Tapos 'di ba parang tinutulungan ka din ni Mami Groovy kasi 'di ba andun ka kagabi sa live niya. Sayang. Ako nga Sisi lahat naman ako CPR pero inaano ko lang mute all. Si Sis Ina din yung sa akin, tumulong kung paano ko i-mute all na hindi isa-isa. Ayan, si Sis Ina yung magaling dyan. I mean, for na live, hindi for na lapi. Ayun, lakas ng tawa ko Yun, kaya nga, akala ko nga, 4 na lapi. Ay, sana all. 4 na live sa isang lapi, ganon. Wow, sana all. Paano kaya ako makakabili niyan, sis, no? Paano kaya ako makakabili ng lapi na yan? Hanggang ngayon, hindi pa tayo nakakatikim ng pangatlong sahod mula kay YT. Sis Mirna, mamaya, message kita. Dancing ko, bagong dikit, sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Ayan, salamat ng marami, Sisi. Ayan, dikit na daw sa'yo, Lods Ilocana, 5-1, si Ilocanang Pobre. Ilocanang Pobre, thank you so much. Thank you, OTW daw. Sisi Daisy Ang, tapos na ako sa iyong flowers arrangement mo. Andito pa rin ako sa bahay mo, Sir 5-1. Medyo matagal-tagal pa to. Nasa 9 minutes. Idikit ko na rin to si isa. Oo, 4 na live lang. Dati 8 na isasalang ko na live. Sabay-sabay. Ay wow, sana all. Thank you, Sisi. Sabi ni Sis Daisy Ang, you're welcome, Sisi. Dan transgender, dating dikit. Ayun. Salamat, Sisi. Ilocanang Pobre. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kay hirap mang isipin, nandyan ka sa malayo. Saan mo ako sa'yo'y hindi magbabago, puso ko'y para sa'yo.
Magtitiis, maghihintay, hanggang siyang babalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap. Ayan. Saan na tayo? Ang daming paharang sa'yo, Sir 51. Ang dami, oh. Kakaharang pa lang. Nasa ilang minutes pa lang ako nag-play, oh. Ang daming insert. Ang daming insert na harang. Sana all. Shouty sa lahat, sabi ni Sis Daisy Ang. Tambay lang, gilid sisi, hindi makabulyom. Makabulyom up. Salamat Sisi Daisy Ang. Kaya nag-iinit ulo ko pag mahina sila, di kaya i-support lahat. Oo nga eh. Buti ka pa nga Sisi, di ba? Kasi isang ano mo lang, tapos marami yung masusuportahan mo. How about me? CP lang yung gamit ko, di ba? Sabog. CP lang yung gamit ko. Ang hirap mag-support. Tapos, di ba, simula umaga, kung sino yung pupuntahan natin. Pagdating sa hapon, lubat na ako. Kailangan ko munang mag-charge. Minsan, nakatambay yung cellphone ko, nag-charge siya. Grabe. Dan, Ma'am Inday Mirna, dating diket, sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Salamat Sis Ipoy. Ibaba ko din yung bahay ni Madam Cascade, parang hindi niyo pa to nadikitan. Kay hirap mag-isipin, nandiyan ka sa malayo. Isahin mo ko sa'yo'y hindi magbabago. Dan kay Ma'am Daisy Ang, bagong dikit. Ayan, salamat Sisi. Salamat Sisi ko dyan. Channel member ko din pala si Sis Daisy, no? Tapos si Mama Juliet. Transgender Danford Pak, sabi ni Sir Ilocano, ni Sir 51. Ayan, Danford Pak na daw sa iyo sis transgender, si Sir 51. Ina, wag pilitin, dudugo. Sabi ni kapatid Panalo. Ayan, nakikinig pala si kapatid Panalo. Akala ko kapatid, nagda-drive ka. Tamsak Sisi, sabi ni Sis Det. Salamat. Kumusta sis? Anong oras na dyan? Hindi ka pa natutulog? Hindi ka pa natutulog dyan, Sis Det. Ayan, Ilocanang Pobre, done to you. Done to, thank you. Done na rin daw sa'yo, sis. Andito pa rin ako sa bahay mo, Sir 51. Ayan, ganyan pa lang siya, pero ang dalawang insert na ng ads. Sana all, di ba? Babawi tayo sa ads, sa harang. Sa paharang. Sis Det, thank you so much. Lista kita dito sa aking listahan ng mga pautang. Sa listahan ng aking mga pautang. Oo nga eh, pangkape. Kaya dapat hindi natin i-skip ads, di ba? Sumasali ka din ba, Sir 51, sa mga minsan sa mga watch to watch?
Aray, nakailang minutes pa lang ako sa iyo pero ang dami ng harang na binibigay, oh. 4 minutes pa lang ako nagre-replay sa iyo pero may 2 harang nang nag-insert. Sana all. Salamat po sa lahat ng nakikipagdikitan dyan. Kay Sis Ilocanang Pobre, kay Sir Cinco Ono. Thank you so much. Salamat po sa mga patamsak. BG ulit, Sisi. Salamat. Salamat, Sisi, sa pabidyo-bidyo dyan. Tanghali na dito sa amin. Mag-aano na. Mag-aalas 12 na ba? Diyan sa'yo, sis. Ilocanang Pobre. Anong oras na? Mamaya, bago ako magkanta tayo. Mamaya. Pa-CPR, no? Salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan, sis Ilocanang Pobre. Kahit na anong tagal, kahit na mahirap. Ang pangit kapag walang background music, no? Kapag nagla-live. Kasi, imbis kasing gamitin ko yung cellphone, ko na lang, pang-replay ko na lang, para yung mga pumupunta, napapanood natin yung kanilang mga video. Thank you sa mga dumikit. Balikan ko kayo. Maya, ligo muna ako. Ayan. Buti pa dyan sa iyo, Sisi. Abundansya sa tubig. Dito sa amin, sobrang pagtitipid na namin sa tubig, sis. Kaya parang uuwi na kami doon sa kabilang bahay. Isasarado muna namin tong isang bahay namin. Uuwi kami doon sa kabila, doon sa baba, sa Tres Marias Farm talaga namin. Kasi doon, talaga doon, matubig. Unlike dito, tuyo na yung puso namin, wala na kami makuhang tubig. Kaya kailangan umuwi na kami doon sa kabila. Kaya lang, pag umuwi kami doon, wala akong wifi. Kasi yung wifi yan dito sa isang bahay. Goodbye, Whitey na muna si Tres. Kasi naman, ilang buwan nang hindi umuulan. Talagang tagtuyot na, guys. El Nino na talaga, nararanasan ngayon. NC Vlogs, salamat. Nag-end live ka na, Namron. Dandikit na daw kay 5-1 si Sis Det. Makanip, Mix Vlog. Salamat, Sis Det. Kahit na ano yun? Ragoy. Ano yun? Wait lang, guys. Meron ako nabasang chat. Salamat po sa lahat na naandyan. Salamat sa paharang dyan, Sis Sir 5-1. Salamat. Lodi Nam, sabi ni Sis Inday Mirna. Ma'am Dit, Miguel of shout out daw, sabi ni Sis Inday Mirna.
OTW 5-1, ayan. Salamat Sisi, hintay Mirna. Salamat po sa lahat ng nakikipagdikitan dyan, guys. Salamat po. Ayun. Busog aketch. Parang gusto ko na naman magkape. Sis Jan, thank you. Ayan, sa wakas tapos na Sir 5-1, tapos na sa iyong video. Ayan, idikit ko na rin tong isa. Try natin kung dumikit. Ayan, tapos na, victory. Ayan, tapos na. Ayan, sino na ba yung isusunod natin? Ay, parang hindi ako nakaiwan ng bakas. Para alam mo din kung sino yung nag-play sa'yo. Ayan, mag-iwan akong bakas. Kahit hindi to sa akin channel. Oh, watch. Kahit na ayan, mag-iwan ako bakas dito kay Sir 5-1. Para alam niyang ako yung nag-replay sa kanya. Tres M. Lagay ko lang dito Sir Tres M. Alam mo na yon pag Tres M. Tres Marias Farm. Bagong dikit, Sir 5-1. Ayan. Salamat si Daisy ang Ilocana Pobre, Dan Tamsak, Ma'am John Emily. Sa live mo, latest live. Ayan. Thank you so much. Sisi Ilocana Pobre. Ayan. Salamat sa mga nagkikipagdikitan dyan. Ganun lang tayo dapat guys para lahat tayo, sama-sama tayong aangat. Diba? Ayan. Ayan na, nakaano na ako kay Sir 5-1. Nakapag-iwan na ako ng bakas. Nag-iwan lang ako sir, pero ano lang yun ha, ninja lang yun. Nakigamit lang kasi ako ng tablet sa kapatid ko. Ginamit ko lang yung tablet niya ba. Yun ang pinang-replay ko. Ma'am Daisy, thank you. OTW daw, sabi ni Sir 5-1. Sir 5-1, dana ako sa iyong video. Thank you sis, Ilocana. Sundan ko yung bakas mo. Ayan. Sabi ni sis John Emily. Ayan. Tapos na ako kay Sir 5-1. Check na. Check. Dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Madam Yerna, may love shout out. Sabi ni Sir Ninam NC Vlogs. Inday Mierna, sabi ni Sis John Emily. Welcome, Ma'am Ilocanang Pobre. Sabi ni Sis Daisy ang.
Salamat sa lahat ng naandiyan, sa lahat ng mga naka-BG. Bulol na naman lagi si host. Test live mo, Ilocanang Pobre, sabi ni Sis Myrna, ni Sis Inday Myrna. Kahit na mamaya buksan ko yung recent activity, titingnan ko lahat ng dumikit na di ko pa nasuklian. Ayan, sabi ni Sis Jan Emily. Thank you, Ma'am Daisy. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Sis Lani, thank you so much. Sisi Lani, shouty. Si Sis Daisy ang, tapos ko na to. Tapos ko na to na sana. La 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 la. Da, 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 da. NC, shouty Dan. Shouty Dan daw. Sino ba yung may mga ano dyan? Sino ba yung may mga upcoming premiere, guys? Baba nyo na dali para tamsakan natin. Dancing ko ono sa latest live mo, dating dikit, sabi ni Inday Myrna. Me! Oo nga pala no, wait lang. Napin ko sa'yo. Channel member pala kita. Naibaba ko sila, ikaw hindi. Sorry naman. Sorry naman, Sisi Koy. Hanapin ko nga yung ano mo, upcoming premiere mo dyan. Kanina ko pa iniisip kung sino ba yung sino ba yung ibababa ko kasi 'di ba naibaba ko na yung iba. Ikaw, si Mama Juliet parang ano din siya, channel member ko din. Meron ka ba ngayon? Ay ito, meron. May 18, 5:45 PM. Ayan, ibaba natin to. Sana all, ang daming upcoming premiere niya. Mamaya, subukan ko or bukas, subukan ko din Katusok. Katusok. Saan yun? Ayan guys, patusok po sa upcoming premiere ni Sis Daisy Ang. Ayan, mamaya po yan na. Ilan yun, Sisi? 5:45 ba yun? Ayan, pinalitan ko na si NC Vlog. Kasi kanina pa yan dyan nakasabit. Baka nangangalay na yung pakpak niya. Yung pakpak ni NC Vlogs. Sana all, maraming oras. Oo nga ikaw. Dalhin mo Kuya Nam. TYCC, you're welcome.
Ayan, tusukin po yung nakasabit dyan. Tusukin nga natin. Baka mamaya ako pala yung hindi nakatusok. Tusok uli sa nakapin. Sure ka na? Nakatusok ka na? Ayan, tusok ano na ako, 18. Sana all ang galing mag ano no, flower arrangement. Ako hindi marunong sisi. Paano ba yan? TY, Ma'am Yarna. Ayan, tusok na ako dito, sisi. Kahit na anong tagal, at kahit na anong hirap, lalabanan natin ang hamon. No distance, relationship. Ayan, salamat po sa mga tumutusok dyan. Ma'am Daisy Dan, pulpak na sa ferry terminal. Pag magulo, isip magulo din ang outcome. Ganun ba yon? Kapag magulo yung isip, huwag ka nang mag-ano muna. Nakikita ba, Sisi? Kapag magulo yung isip, yung mood ba? Hindi maganda yung mood. Ano, pangit ba yung pagkaka-dekorasyon ng ano, pagkaka-arrange ng flower? TY Sir 51, sabi ni Sis Daisy ang Dan Premier Ma'am Daisy. Thank you so much, Sisi Ilocano Pobre. Oo, sabi ni Sis Lani, what happened sa flowers? Bakit? Anong nangyari? Makita yan natin. Yan ba na upcoming premiere mo? Makikita nga natin yan sa premiere kung ano yung kinalabasan. Yes, Ma'am Mirna, dating dikit tayo kay Teacher Zomeflix. Oo yung hindi mo alam, ano? Ano, gagawin? Kung yung hindi mo alam, anong gagawin? Chamba. Gawing chamba ba kung hindi mo alam? Ayan, salamat Sir 51 sa pagsukli dyan, sa pakikipagdikitan, at sa pag-stay sa aking live. Salamat ng marami. At salamat din po sa mga nakabidyo dyan, mga silent viewers. Thank you so much po. Gusto nyo bang kumanta ko? Kahit kanta yung walang hilig sa akin. Kaya lang, pag kumanta ko, CPR na naman to. Ma-invalido yung ating yaw-yaw. Silipin ko nga muna si Mama Juliet kung may upcoming premiere. Kasi ano din yun si Mama Juliet. Kanta ka? Wag na. Para umulan na, NC. Ikaw talaga, Porkit ikaw, pag sa live mo, panay yung kanta mo, ayaw mo magbigay ng hagdan. Okay. 5-1. Okay daw. Sabi ni Sis, Inday Mirna. Bully ka, Kuya Nam. Oo nga Siya nga, pag nagkakanta, inaabot ng ilang hours. Hindi nga natin siya binubuli, di ba? Ang dami pa natin na request na hindi niya naman kinakanta. Ayaw ko na. Sabi mo kasi, wag na. Wag ka na kanta, Sisi. Ayan, dalawa na sila. Wag ka nang kanta, Sisi. Bakit? Masisira ba yung... Lalayas ba kayo pag kumanta ako? Magtampo ka na lang.
Ay nako, magtampo na lang ako. Yan si Nam, hindi yan nag-ano 'no, ayaw ni Nam magpaakyat. "Ligo muna ako sis," sabi ni Inday Mirna. "Sige lang sisi." Kakanta na yan. Hindi, nahiya na ako. Kumakanta ako kapag yung taong nakikita ko diyan, dalawa na lang. Pero pag ganito may 13 pa. Sige na, kanta na, ha ha ha. Ayoko na nga, nahiya na nga ako, maraming tao diyan oh. Minsan si Kuya Nam budol. Takip na lang ako ng tenga. Minsan, Nambuli. Si Nambuli. Iyon. Yun naman pala eh. Yung bagong pangalan niya, Nambuli. Sino yung sunod sa akin? Si ano pala, si Sis John Emilino. Yung sunod sa akin mag-live. Ingay nitong disyang na to. Ha ha ha. Yun oh. Yun pala yung bago mong pangalan na NC, si Namboli. Nambuli. Hi, mega love shout out kay Nambuli. Kumusta naman yung araw natin dyan? Happy ba? Ayan oh. Bully talaga ah. Shouty na ang bully. Yan. Yan. Mega love shout out ng bully. Shout out daw, sabi ni Sis Daisy Ang. Anong oras na? Ang tagal ko pa matapos. Magpa-CPR tayo. Shouty ng budol. Dalawa? Dalawa pala yung pangalan. Nambuli at saka Nambudol. Yun, ang galing bagay. Bagay yung ano, pangalan na palitan mo na yung ano mo. Wala, 5-1, nahiya na ako kumanta. Mahilig ako kumanta pero yung kanta yung walang hilig sa akin. Ganun lang yon. Pero parang gusto ko kumanta. Kaya lang, yung mga kanta ko, lagi na lang, bye, see you later, ha ha ha. Tapos, huwag ka munang aalis, kakanta pa nga ako eh. Ano ba yung request mo? Yun no, nag-goodbye na si Nambudol. Hindi ako yan ha, hindi ako nagpasimuno niyan, binasa ko lang. Binasa ko lang yan, Nam, NC. Binasa ko lang yan kay Sis Daisy. Si Sis Daisy yung may ano niyan. Busy lang host, pakainin ko muna yung alaga ko. Ayan. Salamat ng maraming Sisi Ilocanang Pobre. Salamat sa pakikipagdikitan mo dyan kanina. Thank you so much sa pag-stay mo din. Kanta na. Ano yun? Kantahin mo. Yung alin? Alin yung kantahin ko? Ng budol? Ng bully? Ganon? Meron ba yun? Iinom muna ako ng suka. Ayan, kinukuha ko na yung pangmalakas. Ano yan? Magbasa ka. Kaya, ano babasahin ko? Ano daw? Hindi ako kakanta, magbasa lang ko. Magbasa. Kantahin mo. Magbasa ka kaya. Ha ha.
Ayan, oh, Miss You Like Crazy. Hindi ko man yan alam. I miss you like crazy. Hindi ko yan alam. Alam mo naman yung mga alam ko, yung mga ano lang, mga basta-basta lang na kanta. Pang lalaki ba yan? Pang babae? Hindi ko naman yan alam. Nagpa-request ka pa. Ha, ha, ha. I-request mo kasi yung alam ko, yung alam mong naririnig mo sa kanta ko. Kasi ikaw lang naman yung magaling dyan kumanta eh. Ikaw yung maraming alam na kanta. Ako alam mo naman, yung kanta ko, laging ganon. Wag sisi. Inuurat ka niya ni Kuya Nam. Yun. Pambading. Ano nga yung tunog niyan? Hindi ko naman talaga yan alam. Dapat i-request mo sa akin yung alam mong kinakanta ko, yung alam ko lang. Kasi alam mo naman, kunti lang yung alam kong mga kanta. Halos bawat kanta ko, yun lagi yung kinakanta ko. Hindi naman ako katulad mo na magaling talaga ng MC. Ikaw, lahat. Alam mo. Ang galing, ang galing. Babae kumanta niyan. Hello. I miss you like crazy. Ganon? I miss you like da-da, da-da-da-da. Hindi ko man alam yun na. Hindi ko nga alam yan. Salamat po sa lahat ng naandyan. 13 million viewers. Mega love shout out sa lahat ng mga naka-BG. Salamat ng marami po. Let's go. Try mo. Hello. Ha ha ha. Hindi ko nga alam yan. Wag sisi. Nanguurat yan si Kuya Nam. Ikaw na lang kaya kumanta niyan sa live mo mamaya. Ah, kailan ka ba magla-live? Bukas? Hindi ko nga yan alam. I-request mo sa akin yung alam ko, pero yung hindi ko alam, wag. Nang uurat ka daw ng NC. Kakantahin mo o kakantahin ko? Kakantahin mo. Kakantahin mo o kakantahin mo? Haha. Kakantahin mo na lang. Ikaw na lang yung kumanta. Hindi ko nga yan alam eh. Ano ba? Hanapin ko nga yan. CPR to, malamang no? Nam NC. Sige, yung alam mo na lang. Yan, ganyan ang gusto ko sa'yo. Yung alam ko na lang. Kasi yung hindi ko alam, babasahin ko talaga yun. O, diba? Huwag ka pauurat dyan. Kakanta nga ako, yung alam kong kanta. Ang sakit ng ano ko, lalamunan. Kahit na anong tagal. Mamaya na ako kakanta pag 2 tao na lang yung naandyan. Disyang, wala ka bang work? Ha ha ha. Wala ata. Kasi andyan eh. Wala siyang work.
Paano ba pagandahin yung ano, yung boses sa V8? Bakit yung boses ko ang pangit? Nam NC, paano ba? Kala ko ba may condenser, bakit wala naman? Naiinis ako kumanta sa V8. Yung pangit ng boses ko. Ano nga yung kakantahin ko? Wala na ba kayong ibababa dyan na mga papatusukan? Sir 5 no? Wala kayong bababa dyan. Ayaw naman mag-connect sa Bluetooth. Ayaw mag-connect sa Bluetooth. Kahit ano, ikaw bahala. Ako ba yung bahala? Yung favorite song ni ano ni Agri Jupay. Asa na kaya yun si Agri Jupay? Bahala ko dyan. Pag pangit yung boses ko, lumayas na lang kayo. Sumayaw ka na lang pala, host. Haha, grabe siya. Kailan ba ako sumasayaw? Yan ang wala akong talent pagdating dyan. Wala akong ka-talent. Huwag ka pa uurat. Kakanta nga ako pero hindi yung request niya. Request ni ano, Sis Jupay. Pero pag pangit yung boses ko, bahala ka dyan. Umalis na lang kayo. Sayaw na lang. Wala akong talent dyan, Sir 5 no? Hindi ako marunong sumayaw. Ako yung walang ka-talent. Ang talent ko lang ay magkape. Ay, ayaw naman mag-connect. Bakit? Tadam! Sige, tumula ka na lang. Oo, sige, tutula na lang ako. Ayaw nga, bakit? Tingnan ko nga, baka may mga naka-open akong ano dito. Wala naman. Wala naman naka-open na ano dito. Bakit ayaw mag-connect? Bakit ayaw? Ayaw naman. Ayun, wala. Ayaw eh. Bakit? Tadadada. Anyari? Anyari? Bakit ayaw niya? Ayaw ako pakantahin. Pangit daw kasi yung boses ko. Kaya ayan. La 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 la. Laging ikaw pa may gana ma-stress. Kuya. Sorry naman. Ayan nga oh, ayaw nga. Ayaw nga eh.
ayaw? Pastilan. Inaayos ko nga, pero ayaw naman. Bad ka talaga dyan, Nam. I-off ko muna. Power off. Aray. Bluetooth mode. Ayaw talaga ako pakantahin, Nam. Ayaw eh. Bakit ayaw? Sorry naman, inaayos ko pa. Nag-aayos pa ako, guys. Kasi ayaw makisama yung aking V8. Ayan o, walang marinig, di ba? Hi, Sir Rafi! Tika lang, sino to? Mistisang lamok. Sino to si Rafi? Espanto? Acapella na lang host. Huwag ka dyan maingay. Hindi kita dyan bibigyan ng jacket. Wala eh. Ayaw nga. Bakit ayaw mag-connect? Ayaw nga eh. Bakit ayaw? Na-stroke na daw, sabi ni Nam NC. Ayaw ako pakantahin nga. Kasi lalayas daw kayo pag kumanta ko. Bakit kanina? Nakakanta naman ako kanina si Brad. Bakit pagdating sa akin ayaw? Bakit? Ayaw naman talaga. Magsipag-uwian na daw kasi kayo. Ayaw? Bakit ayaw? Ayaw akong pakantahin kasi daw yung boses ko gasgas na. Gasgas na daw. Kaya ayaw ko pakantahin ng aking ano. Bakit? Anong nangyari? Bakit ganite? Aragoy. Doon ka na lang kumanta sa live ni Ina mamaya. Meron ba? Ayaw ko, maraming tao doon. Hi, Ma Moment, cooking, vlog. Mega love shout out po. Salamat. Mamaya, sige, subukan natin kay Sis Ina, mamaya. Try natin. Agoy. Nagluloko talaga to Hello po sa lahat ng naandyan. Salamat po ng marami. Salamat po sa paharang, Ma Moment Cooking Vlog. Ayan, parang meron na.
natin dyan. Uy, ang lakas. Bakit ang lakas? Kinakabahan tuloy ako. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ang laging hinahanap ko. Sa mga labi mo ay nananawik ako. Ay hirap ang isipin na di ka sa malayo. Masahan mo ako sa'yo'y di mababago. Puso ko'y para sa'yo. Iis maghihintay hanggang sa'yo mabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang sasabik. Kahit na anong tagal at kahit paano iyan, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Bakit parang sabi ko? Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ang laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananawik ako. Kahit Ano to? Teka lang. Sorry naman sa walang jacket. magtitiis maghintay hanggang sa'yo mabalik. Puso ko'y sobrang nasasabik. Kahit na anong tagal, kahit paano iyan, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Anong nangyari? Bakit? Nawala. Nawala. Ayun, no, nawala. Nawala. Sorry naman, guys. Di ba na, NC? Yung lagi na lang yung kinakanta ko, di ba? Wala tayong alam na ibang kanta. Kundi yun lang lagi.
Sorry naman diyan sa nakahubad, hindi na kita bigyan ng jacket. Kaya nga, ano daw? Padagdag ng padagdag, ganun talaga 5-1. Kaka-inlove yung boses ni host, sana all, by Moira. Alam mo sisi yung boses ko, ano lang, slow lang. Ay, hindi ako, ano, sa birit ba? Hindi ko kaya yon. Try natin yung ikaw at ako, pero parang hindi ko yun alam. Hindi pa ba kayo nagsisipag-alisan dyan? Di ba? Ang pangit ang boses ni host. Parang palubat na nga eh. Sana all ang lambing ng boses. Malambing ba, Sisi Koy? Parang hindi naman. CPR pa more. Actimel up to 85% savings sa gamot na Simbisa ng branded. Available Ala, ano ba yan? Bakit may paganoon? Ang lakas. Parang hindi ko to Sisi alam. Pero try lang ha. cover Try lang speech. ako. Salamat Sisi, transgender. Nagugulat ka. Oh, ano yun? Michael Pangilinan naman to. Hindi to. Ikaw at ako by Moira. Ikaw at ako. Ikaw. Salamat Sisi, transgender. Yahoo! Palakpakan na rin natin. Ay nako. Try ko lang to Sisi, pero parang di ko to kayang kantahin ata. Covers PH. Kaba